Bali ayan na nga po, nalinis na ho at nadyaryohan. Bali ready to spray na lang po siya. I-spray na lang po siya. Ayan, bubugahan na lang po. Ayan. Malinis na po siya, tapos nadyaryohan na. Okay na po. Let's go.
like, subscribe, and dito po yan sa JC Autoworks. Ang aking channel po ay Tiwala Autoworks. Maraming salamat po. Notification bell para laging updated kayo sa aming video. Alright!